Congressman Mamay Buntag. Good morning! I Ted. Uh, good morning. Opo, sorry po. sorry po sa problema sa internet connection. Sige. So, ang uh, Congressman, meron, meron huyata kayo munang gustong liwanagin. Uh, Doon po sa balita, ano ba ang dahilan kung, uh, well, ayon sa pahayag mismo na tanggapan ni Executive Secretary, dahilan po ng suspension kay Governor Edwin Hubahib. Yun na uh... nga, ang ginawa nilang dahilan, uh, actually matagal na reklamo na yon nung meron kasing uh, isang board member na uh, tinanggalan ng vehicle, no? At uh, ito ay pansamantalang pinagamit mo na doon sa engineering department dahil nga medyo kinakapos ng sasakyan sa Kapitolyo. Pero naayos na yon matagal na eh, ma two years ago. Mm-hmm. Mm -hmm. Oo. Eh itong nga po din mismo ang laman ng pahayag, uh, official statement ng tanggapan po ni Secretary Lucas Bersamin no, alleged grave abuse of authority and oppression on the part of Governor Hubahib in connection with the recall of board member Amit service vehicle without legal basis para bang. Parang ang laking issue no. Kinuha mo yung sasakyan na naka-issue sa board member. Oo. Tapos daw, eh, di ba ho, sinasabi ho ng kampo ninyo, ibinalik naman to kay Amit eventually, di po ba? Opo, ah, matagal na rin ibinalik yon At saka hiniram lang talaga yun, Ted, dahil wala nga magamit yung engineering department. Mm -hmm, mm -hmm. Opo. Pero ah, ito po yung official na pahayag ng tanggapan ng presidente. Sa inyo po namang galing, ito hong sinasabi ninyo na, uh, na may iba pang dahilan kung bakit ngayon eh, sinuspindi nga po si Governor Hubahib. Ah, meron, Ted. Politika ito. Go ahead, sir. Dahil na, alam niya naman, kahapon ay may na, may nakaschedule ng malaking rally dito sa Davao del Norte. At ito ay binigyan ng permiso ni Governor Hubahib. Ngayon, itong uh, itong SAP na si Anton Lagdameo ay nagpadala ng emisari kay Governor Hubahib na kung maari, wag daw ituloy yung rally dito sa Davao del Norte. Sa kadahilan na, na baka pag tinuloy daw mapapahiya siya. Eh, hindi ko naman maintindihan kung bakit siya mapapahiya. Eh, wala naman talagang hiya yung taong yan. Ngayon, uh, ang nangyari nga, sabi ni Governor Rubahim, ay hindi na pwedeng gawin yon dahil sabi niya, alam niyo naman, kahit mahirap akong tao, wala akong pwedeng ipagmalaki. Wala akong uh, sapat na kayamanan, pwedeng ipagmalaki. Wala rin akong sapat na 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 attain na edukasyon, no? na mataas na uh, edukasyon para ipagmalaki. Sabi niya kahit dito man lang, pagbigyan niyo ako. Yung isang salita, pwede kong ipagmalaki yan. So ang akala ni Gobernur Rubahib, tapos na yung usapan. Ngunit makaraan ng isa, dalawang araw, may bumalik na naman sa kanya na emisaryo. Ang sinasabi, Gobernur, si Lagdameo ay nasa isang coffee shop dito sa Tagum City at pinapupunta kayo, gusto kayo makausap. Eh, sabi naman ni Governor Rubahib, eh, nakita mo naman, ang daming tao sa opisina ko. Kanina umaga pa yan, alas 6 ng umaga, nandyan na yan, nakapila. Dahil meron mga, mga problema yan. Kailangan ko muna kausapin yan. So nangyari, hindi talaga pinuntahan ni Governor Rubahib si Ragdameo. Yun ang nag-ugat kung bakit siya nagalit dahil binastos daw siya ni Governor. Ang hirap kasi dito, Ted, pag hindi ka makuha sa side nila, pilit nilang alisin yung tao, palitan ng tao nila. Yun ang nangyari dito. Sa awa ng Diyos, natuloy yung rally kagabi at so far, yun ang pinakamalaking rally na nangyari dito sa rally ng maisog. Opo. Uh, ano ba ang uh, pangunahing um, uh, misyon o dahilan nitong rally po ng maisog kagabi dyan sa inyong distrito? Uh, ito ay ginawa para magpahayag ng mga hinaing. Hinaing sa gobyerno, laban sa gobyerno na namamahala ngayon. Mm hmm. At uh, dito po nga sa, uh, sa, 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 suspension na ni Ginoong Hubahib, ano po ang balak niyong gawin ng inyong kampo moving forward sa actual ngayon na mga pangyayari? Ano po ang balak mo ninyong gawin today? Ah, uh, wala tayong ibang balak dito, Ted, kundi questionin yung uh, suspension order na inisyon ni Bersamin. I mean, dahil nga walang due process, Ted. Hindi man lang nabigyan ng notisya si governor para sagutin yung reklamo. Basta na lang lumabas yung order. Ito ay nangyari no nung uh, umalis yung da junior sa papuntang Amerika. Uh, biglang lumabas yung order na yon. Hindi nga si mismo ang pumirma kundi yung executive secretary niya. Mm -hmm. So um sa ngayon ho ba ano ang actual situation po diyan uh, Congressman. Ito hubang si Vice Governor Uy ay nakapanumpa na because technically kinakailangan manumpa noong nahirang no na acting governor para po maging official ang lahat. Ito hubang si Go Vice Governor Uy ay nakapanumpa na at uh, Um, sa ngayon ho ba ay uh, siya na ang acting governor talaga dyan? Ganito, Ted. Uh, kahit hindi na-receive yung order no officially, mm -hmm. dahil nga yung server na DILG, hindi pinapasok ng mga tao doon sa kapitolyo Basta inilagay nila yung order doon sa sinabit nila doon sa gate mm -hmm. ng uh, uh compound ng uh, kapitolyo. Hmm. Hmm. Pagkatapos noon, pinasumpa ng uh, Regional Director ng DILG yung ito, itong Vice Governor as Acting hmm. Governor. Mm -hmm. Mm -hmm. Opo. So uh, so sa, sa sa ngayon po ano ang uh, ano ang nature of petition na inyong ihahain at saan kayo maghahain ng petition para kontrahin itong order na ito coming from the Office of the Executive Secretary. Ah, uh, yung mga abogado ng ni Governor nandiyan ngayon sa sa Manila para maghain nga ng uh, petition. Malamang kung para sa akin siguro petition for certiorari yan. Mm -hmm dahil meron uh, walang due process no ko questionin natin yung ano yung nangyari. Okay. And then that's going to happen today. Ano po? Itong paghahain ng petition sa Supreme Court po ito ang uh, congressman. Opo, opo. Tama po 'tin. Okay, sige po. So um papaano ang uh, serbisyo ngayon sa Kapitolyo? Considering na hindi naman po umaalis uh, si uh, Governor Hubahip sa kanyang opisina at yung kanyang mga supporters po na andyan pa din. At uh, may acting governor po tayo. Paano po ito, Congressman? Ah, uh, 'yun na nga ang uh, ang uh, kinalulungkot ko Ted, eh. dahil nga siyempre, madadama 'yung mga ibang empleyado. Kasi kung ganyan, uh, kung wala hindi dumaan sa proseso, 'no, walang due process 'yung pag tanggal at saka 'yung pag uh, pag ng acting governor. E eh, paano yan? Kung hindi valid yan, ibig sabihin, lahat po ng gagawin na iuutos nitong acting governor sa empleyado, pag susundin ng empleyado, ultra vires yan. Mm -hmm. Maaring i-disallow ng COA yan. Mm -hmm. Opo. Um, sa ngayon po naman, So far uh, wala po dyan tension congressman as in uh wala pong anumang pong pe pwedeng uh, posibleng mangyaring karahasan dito kung sa sitwasyon na oh, lumalabas na pa dala parang dalawa ang gobernador So so far ted wala mga uh, ano wala pang pa nang incidents at uh, sana wala mangyayaring ano karahasan. Mm. Oh, sige po. May talong lang po si Chacha. Mm. Yes po. Um uh, congressman yun po bang mga supporters nitong si uh, governor Edwin Hubahib Nandun pa rin po sa lapas ng kapitolyo. Ay, uh, may mga ilan-ilan na natira. Mm -hmm, mm hmm Kanina po doon sa tanong ni Sir Ted na sinabi niyo yung mga empleyado nitong Kapitolyo ay posibleng maapektuhan. So sa ngayon, nakakatanggap po ba sila ng mga tao na may transaksyon doon sa Kapitolyo o hindi rin? Ah, uh, nakakatanggap naman. Kaya lang ang ang uh, ang worry ko diyan ay pagsundin nila kung ano man yung uh, utos ng uh, acting governor. Mm. At eventually ito ay ma-desisyonan ng korte na hindi valid yung order. Doon talaga magkakaproblema 'yan. Mhm. Mm mm -hmm. Pero kung sakali po na sabihin naman na valid yung order, mm -hmm. willing naman daw po ba to step down si Governor Edwin? Ah. Uh, kung sabihin ng korte siguro na valid yung order, mm -hmm. simple naman magagawa ni mm -hmm, Governor mm -hmm. kundi sumunod sa order ng korte. Mhm. Mm mhm. Mm Opo, sige po. So, uh, panghuli po, Congressman, hindi ko naman tatanggi, no? na ito pong pamilya ni uh, Ginoong Lagdameyo at kayo dyan sa Davao de Oro. Sa politika po ay nagkabangga na. Magmula po noong 2019. Davao del Norte. sorry, Davao, del, Norte. I'm sorry, Davao del Norte. I'm sorry, del Norte. Eh, noong pa pong first term ho ni Governor Hubahib, no? Uh, hanggang sa re-election di Huba, no? Na, Pati uh, sa re-election po, ang pinili pa rin ng mga taga Dabo del Norte ay sila Congressman Hubahib at kayo po. Saan po tayo dadamputin nito? Itong isyong ito na, uh, na matindi pong away sa politika nitong grupo ho ninyo at pamilya po ng mga nakakabanggan ninyo. Ang sa akin naman Ted, patas naman tayong lalaban dyan. Meron namang eleksyon na darating uh, October filing na ng Certificate of Candidacy. Mm. E bakit hindi na lang sila lumaban ng eleksyon? Bakit kinakailangan pang gumawa ng ganitong mga hakbangin? right. sige po. So sa ngayon po, uh, ba kayong mensahe? Uh, po sa kampo po nitong si Mr. Lagdameo na ngayon po ay eh, amin din kinukuha ang panig pati po ang tanggapan ng uh, Executive Secretary, maging si Vice Governor uh, Acting Governor uh, Oyo dito po sa isyong ito. Mensahe po lamang dito po sa mga taong ito. Ang mensahe ko lang, Ted, nakikiusap ako. Wala akong pakialam kung ano yung ginagamit mo dyan, kung ano yung sinisingot mo dyan. Huwag niyo naman pagtripan yung gobyerno na pati kami na nanahimik dito, maayos yung patatakbo ng ating gobernador, ay pakikialaman nyo pa. Alam mo, Ted, ang, ang nakakalungkot pa dito dahil a few weeks ago, itong si Gobernador Rubahid nakatanggap pa ng award galing sa DILG. Itong Seal of Good Governance Award. Mm -hmm. Opo. Tapos ganito yung ginawa nila. Hmm. Sige po. Uh, Cong Congressman, kami ho ay antabay ano ho, dito ho sa mga development today sa paghahain po ng petisyon ng kampo ni Governor Edwin. At uh, again, for the record po, kami tumatawag din sa kabilang panigo naman para po sa kanila pong uh, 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 tugon dito po sa inyong uh, sa sitwasyon diyan sa Davao del Norte at sa inyong mga binanggit. Congressman Alvarez, salamat po na marami at kami po i-antabay sa development diyan sa inyong distrito. Ay Ted, Chacha, maraming salamat din sa inyong dalawa. Opo. At maraming salamat sa inyong programa. opo Thank you si Congressman Pantaleon Alvarez ng 1st District po ng Davao del Norte. Ted Pailon at DJ Chacha, ngayon nasa Radyo 5, 92.3 News FM, Monday to Friday, 6 to 10 a.m.